Boom! So, what's up guys? Uh, welcome back to my channel guys. No? Uh, kung bago ka man sa channel ko ngayon guys, uh, hit the bell button and subscribe guys para sa mga party nating upcoming videos regarding sa mga motor. Uh, regarding sa mga parts or pag-install ng mga parts ng motor. So, today guys, guys no, as you can see, uh, meron tayong uh, stock mugs ng Smash 150 natin. So, ito yung mugs ng Smash ko guys. No? Pinunturahan ko na siya ng orange. So, boss nila siya guys. As you can see, tuklap na nga. So, nababasa niya naman guys, no? Uh, yung title natin uh, regarding sa mga pyesa or two ways uh, kung paano ka magkakaroon ng rear disc brake. O two ways kung paano ang the best na paraan para mag-convert ng rear disc brake sa ating Smash 115. So, una-una guys, no? Ito guys, as you can see naman, itong stock, uh, Ha, stock mags ng ating stock mag ng ating uh, smash 115 so ito siya guys no mapapansin nyo guys no as you can see uh, drum break talaga siya so nang, nagawa lang ito ng display disc brake kasi nga bumili ako ng OKM uh, set ng rear disc brake siya guys kasama na itong plunge na mismo guys no ito tapos so, pinagkakabitan nitong kanyang list tapos that guys wala ka nang babago wala ka nang bibiling additional na pesa so pag bumili kayo ng OKM uh, set disc brake or OKM rear set disc brake so yan na siya guys so as you can see Ari, panoorin nyo lang guys yung video ko regarding sa pag install nitong OKM ah uh, disc brake set rear disc brake set noong sa smash ah uh, sa hub ng smash natin so yung ginamit ko dun guys sa video ko is uh, spokes type sya ito naman is hub type uh, mag type so ayan ito guys nabili ko itong uh, OKM air disc brake sa halagang 2.8 before yan so wala ka nang bibili niya guys no kumpleto sya guys ah meron syang caliper uh, ito pa ko sa inyo caliper ayan tatabi naman natin yeah Siya guys. meron na siyang caliper so, set na siya guys no? uh, meron na rin siyang bracket uh, ang malala sa kanya guys is yung kanyang uh, stopper mismo pero di naman siya ganoon ka-importante ka guys kasi merong stock na gagamitin nyo yung stock niya mismo yung panel na nag-hold sa brake panel ng uh, drum brake ng smash so 2 inch guys kasama ng uh, ito ang uh, caliper uh, ilang taong ko na siya nagamit guys yes you can see naman pangit na siya hindi na siya medyo sariwa for almost 3 years ko na siya nagamit guys wala pa rin sakit sa ulo OKM racing parts ah, uh, racing uh, parts ng kanyang ano guys no uh, the best siya quality lang din ah uh, mura pero the best yung quality niya. So, yun guys no. So, mayroon na kayong idea. Una, guys, kailangan nyo ng, syempre rear set mismo, guys. Ah, rear set. Sorry. Um, rear disc brake set mismo. So, may nabibili naman, guys, na uh, hindi siya uh, class A lang din. So, yun nga lang, guys, no. Meron siyang, uh, ano lang sa kanya, guys. Uh, ito, uh, disc brake, ah. Uh, this plate tapos yung flange niya, tapos yung caliber so ito kasi guys is a quality good uh, affordable pa itong OKM set so ayan guys not to it lang sya so wala na akong pinalitan dyan guys except doon sa bushing sa loob dumagdag lang ako ng siguro I think isang washer lang para tumugma itong kanyang ah, spacer dito sa labas at hindi yung pinamabasag uh, yung, yung bearing sa loob So, yan guys, no? Uh, yan ang una-una. Pwede natin siyang gamitin. Kung stack ang gusto nyo, uh, stock pa rin ng hub or stack mugs ng smash, I recommend itong set ng, or bumili na kayo ng set ng this uh, disc, uh, disc brake. So, it's either OKM man yan o anong brand, guys. Pero, ganun naman talaga, guys. Meron talaga siyang nabibiling ganito. Flange, uh, disc plate, caliper, So, ganun guys, no. Panoorin nyo lang guys yung video ko regarding sa pag-install ng uh, OKM. So, binatasan ko lang siya guys, no. Meron siyang uh, butas dyan. Uh, safe naman siya guys, kumitin kasi almost 3 years na siyang gamit. Wala pa rin aberya. Uh, so, ito yung nag-hold case, no. Meron siyang mga um, bolts and nuts sa loob niyan at yun yung kumigpit mismo. So, makikita nyo guys sa video ko. Sa review lang guys yung mga videos ko regarding sa pag-install nitong OKM. Ah, uh, rear, rear disc brake set. So, ito guys, no. Pwede kayo ano ang down step guys, pwede kayong bumili no. Ah, uh, ito set yung kasama ng flange at ah uh, caliper tapos display. So, butas lang ang kailangan. So, magagamit yung stock hub niyo or stock mugs niyo. So, kung magbabalik naman kayo guys, kung ayaw yung butasan yung inyong mugs or inyong hub or stock hub so pwede naman kayo guys bumili ng ah, uh, ito hub ng rider so ang kagandahan lang kasi guys sa hub ng rider advisable uh, talaga ng na mga nagko-convert natin na uh, mga tropa nating mechanics yung hub ng rider kasi hindi ka na bibili ng plunge mismo kasi yung plunge ng smash guys na stack plunge ng yung nilalagay na bracket kasi yung plunge at yung kanyang damper dito yung goma Pansin nyo guys yung goma na nilalagay ng sprocket nagdadalamp damper tawag yun is yung stack hub ng smash at stack hub uh, uh stack damper ng smash at stack plunge ng smash is oh. aring ari o uh, saktong sakto sa rider sa stack hub ng rider So, ayan, guys, no? 3, ano siya? 3 holes ng disc brake, ah, ng display. So, meron meron naman, guys, na uh, dito kasi sa amin, nasa sa 750 yung set ng uh, hub. So, kung ganun, guys, kung gusto mo rin din bumili ng, kung ayaw mo rin din bumutas ng iyong hub, stock hub, or stock mugs ng iyong Smash 115. So, advisable, guys, sa pag-convert itong uh, hub ng itong hub ng Rider 150. So, kasi magamit mo yung, yung stock plunge at stock dump, damper ng Smash 115. So, bibili mo lang din guys, no? So, kung bibili ka na naman din. Uh, itong bearing siguro hindi na mas papaltan masyado kung okay pa yung bearing mo. <laughs> tapos, sa kanyang uh, spacer sa loob, hindi naman sa siguro. Uh, konting differential lang bearing dito. Tapos, ah, uh, bushing sa loob at bearings ulit. Tapos, the spacer dito guys is, uh, pwede naman mag modify Hindi naman ganun kahirap i-convert guys. Ang stock hub ng ating uh, Rider 150 to Smash 150. So, syempre guys, no, kung gusto nyo talagang, ano, abiligyan ko lang kayo ng ideas regarding sa video na to. So, kailangan nyo din, pag magpapalit kayo guys ng hub mismo, kailangan nyo rin ng ah uh, spokes. So, napalo guys, ang spokes is around siguro 300. Depende sa seller yan guys, no? At depende sa spokes din. So, kung ganda naman gagawin nyo, syempre kailangan nyo ng hub ng Rider 150 spokes. Kung ayaw nyo magpalit ng spokes, pwede nyo naman siya patanggal sa uh, mag-a-align kaso matrabaho guys. So, patient lang talaga sa regarding sa pag-convert. So, then, caliper guys ng Rider 150. So, pag bumili ka guys nitong hub nito ah uh, ito ay a transformer ang tawag ata nito MKN so set din siya nabili ko guys nasa 4.5 bata nabili ko siya dati so meron na siyang plate tapos ah uh, spokes so ayan nabili ko siya ng 4.5 before kompleto siya guys no ah uh, set din siya guys ng uh, meron na panguna at pang huli. Ah, uh, dual disc brake siya. So, meron din plate yung unahan at spokes yung unahan din. So, 'yun lang. Uh, binigyan ko lang kayo ng mga kailangan gawin or kailangan piyesa at para naman magkaroon din tayo ng uh, may bahagi ko rin sa inyo guys yung counting idea na Ah, uh, kala ko so sa pag-convert guys, uh, may meron tayong two ways. Merong magstay, uh, may merong pwede tayong bumili ng set ng are plate, are disc brake. So, kayo guys, ang bala kung gusto nyo ng OKM or a Class A man yan. Basta guys, no, uh, doon tayo sa makakamura. So, at makakatipid. So, thank you for watching guys and I hope may natutunan kayo. Maraming salamat. Ride safe always. God bless.